mo. Okay, hindi na bayad. Tanong mabigyan ka. Ayaw. Ano? Oo. Team leader, ba't pinawala mo yung aso? Baka makagat siya. Sisilipin mo kung saan natin inadaan yung dalawang kawayan dyan. Pagtutulungan natin buhatin. Yaman. Ha? Dalawang kawayan, apat tayo. Susot. Itanong mukha mo kung saan mo dadaan ngayon yung pangahakot mo doon. Tapos yung panghakot natin doon. Ayun eh, pugat ang pato-pato. Apa? Andar apa? Parang ako, tatay ako. Bogota. Opo mga idol, malalim po masyado ang aming nalimaw. Yan po, tignan nyo po. Nahirapan po yung aming gamit at ang harvester. Masyadong malalim. Ayan po. Nahirapan na po talaga. Kaya talaga, mahirap po talaga magsama. Hindi po talaga basta-basta magtanim ng palay. Lulo po. Ayan po mga idol. Ayan po aming driver. Talaga po, mitran. At ayan po mga nagkakot ng palay. Mga kalabaw. Ayan po yung bitirano. Malayo po. Maganda na po lang kung anong aming harvester. Maganda na. Kaya siya, hirap. Tulit naman.
titirahin namin noon. Siguro po, mayayari ko dyan mga alas 5 na siguro, mga 6:30 na siguro. Kasi po, napakahirap nung aming natusungan na rin, malalim. Yan po mga to, idol. Pero manig-manig po yung sa aming driver. Hindi po kami makapatakbo ng high. Slow lang. Ayan o. Ganda po. Masyadong malambot. Lampo. Gulungin lang. Bakit? Beta muna mga idol. Kain muna kami. Ayaw pa kami team leader dyan. Saan natin? Saan mo ngayon patataanin yung halimaw doon sa isang petak mo? Ah, So patataanin yung isang... abay, kukuha tayo ng dalawang kawayan. Susut natin doon sa ilalim. Bubuhatin natin. Bubuhatin natin. Puta. Isawa mo yun. Tawagin mo na yun. Alam po mga idol, andar na po ulit kami. Nakapahinga na. Sira. Apa? Andar na po. Napasig na si Goku. Tapos na rin. Tapos na. Oh, kasama. Namuli ng ito ng kasama ko. Wala pa. Okay, natapos na. Pauwi na kami. Natapos din. Natapos na kami.
yan, 2 hektarya. Tapos kami, 20. Yan, uwi na kami. Yan po mga pichay, mga lamang pichay. Yun. Yan po mga idol, yung harvest namin sa maghapon. Ayan, oh. Yun. Kamado na sa kalsada. Ito yung palay namin na harvest. 160. Ako na aming harvester. Ayun ang aming palay. Uwi na kami. Gas station. Ayan na. Ayan, palay po. Malapit na rin.